tingin na magkasya sa kanya, ako na lang gagamit. Kasi this year, nito ko lang binilo to para suot niya sa school niya. Kaya lang hindi magkasya. Bilis na yung pinagpahan yan eh. So, magkasukat naman kami. Yung binili ko to. Kaya para diba, makatipid-tipid naman. Yung gamitin ko, bago-bago pa naman siya. Iwasan lang to. Tsaka wala naman amoy ng paa ni Bunso. Okay lang. Okay. Ano siya, ilang buwan pa lang niya nagagamit. Bali, April, May, June, July, August. August is nasa Pilipinas kami, so 3 months pa lang niya nagagamit. Kaya ito, bago pa. Nagamit na naman niya sa school. Bumili rin ako ng kaparehan niya. Same style, kasi gusto ni Bunso ganitong style. So, diba? Makatipid. Kasi naman sa akin, so akong gagamit. Ngayon, ibabagal ko muna siya dyan. Ako, ibabanlawan mamaya. Okay. Ito, ibabad ko muna siya. Ito guys, yung binili namin kahapon. Yan o. Same lang siya nung nandito sa pinaglumaan niya. Ito. Hinanap pa namin yan. Gusto niya kasi yung same design. Yan o. Ito. Ito yung magiging akin. Ito. Sa akin na yan kasi ang laban ko na hindi na magagamit na kasi yung size niya is lumiit na ng konti. So ito na yung ito na yung bag. Yan. Pareho kami. Okay. Morning guys! Alam nyo, kahapon naglaba ako ng sapatos na hindi na magagamit ni Bunso. Ay, nakalimutan kong balawan kahapon. Lumagpas na siya ng 30 minutes. So sabi ko, magdamag ko na lang. Ngayon ko lang siya binalawan. So ngayon, isasampay ko na. Samahan nyo ako. Maganda ang panahon ngayon, mainit. Hindi siya So, samahan nyo ako magsampay. Tayo sa labas. Mainit na. Ito na guys, sorry. Akin na to. Akin na na. Utom na ngayon, kaya lang hindi kayo nakaraw. Sabi tara. Sabi tara. Masyadong saksi o itara yan. Guys, masyadong masikat ang araw ngayon. Ang ganda na. Ang ganda na ng langit to. Bloom.はい。はい。はい。あ、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。どうも。Ito na yung in-order ko sa Shein. Ayan. Excited naman akong buksan siya. Wow. Ayan. Siyempre, as usual, gamitin ko itong spray na to. Kasi galing rin siya sa ibang bansa. Ayan. Ito, excited na ako. Yung aking in-order sa Shein. Ito, last week. Yan siya. Oh, right. Alam niyo, mura lang sa Shein eh. Mura lang. Ito nga, wala po siyang 500 yen. Ang ganda oh. Gusto ko siya kasi marami siyang pocket. Yan oh. Tapos nakita ko kasi lalagay dito yung passport. Dito. Okay, one down. Ito naman ang next. Ito naman is yan. Yung ilalagay sa loob ng bag. Yan, no? Guys, oh, ang ganda, diba? Ilalagay sa bag, tapos may pocket siya, oh. Yung pang-insert sa bag. Yan. 2 down. And next, ay ito naman. Ito siya, guys. Pakita ko siya sa may kasi ito lalagyan siya ng cellphone. Yan, dito ilalagay yung cellphone. Yan, tapos ito, mahilig kasi ako sa may pocket, tsaka maraming nalagyan ng cards. Kasi dito sa Japan, kahit sa Pilipinas, gusto yung nag-ano ng mga point pag namamalengke. Kasi isa rin yung privilege. Yung bang pag may points ka, ay makukuha kang ibang items or babalik sa yung pera. Yan. So, next ay ito guys. Ano siya? Mini wallet siya. Pocket ulit. Hindi siya lang sa may pocket. Yan. See? Ang ganda diba guys? Oh? Alam niyo, mura siya. Wala pang mga 100. 1,000 yen yan.
Wala pa. Ito lang ang medyo nagmahal kasi. Ito guys, ito. Travel bag siya. Yan. Ito isasabit dun sa may Boston bag. Yan, sa hand carry. Tapos ito, ganito siya. Tapos dito naman is yung, ito, sandali na. Ito naman dito ilalagay yung mga, yan, yung mga, yung pag may tablet. Tapos dito mayroon din siya ditong pocket. Yan, sabi ko sa inyo, mahilig na ako sa mga pocket. Tapos ito, dito is lalagay naman yung, yan, dito ilalagay yung mga shoes. Tapos yung mga pinag-iisan mong dumi, di ba? Tapos ito, i-open ko sa inyo. Wow, may pocket din ulit siya. Diba? Oh, ang cute. Ganda, diba? Nice. Ito na siya lahat. 1, 2, 3, 4, 5 items. 5 items. Ang ano ko dyan is wala pa siyang bali nasa 4,000 yan lang siya. Lahat-lahat na itong 5 items na lang. Ito lang naman siya.